I will make a heart no. Where is your Ayan, so our vlog for today is cooking rice, mga ma'am sir. Ayan. So, gayahin po natin yung napanood po natin sa TikTok. Ayan. Meron po tayo ditong heart sweet peas. Ayan, of course. Meron din po tayong ginisa. Ayan, ginisa by Kenaman. Ayan. Kaya magluto po tayo, mga ma'am sir. Meron po tayo ditong, ayan, meron po tayong sweet peas and ginisa. Of course, magluluto na po tayo ng rice. Ayan, nahugasan na po natin yung rice. So, lagyan na po natin ng water ang ating rice. Ayan. So, tansyahin na lang po natin kung ilan ang measurement ng ating bigas. Ayan. Pasensya na po sa ating lababo at medyo may kalat, mga ma'am sir. Ayan. So, ayan, sakto na po yan, mga ma'am sir, yung ating bigas. Ayan, so meron pa tayong sweet peas. So, bago ang lahat, i-drain muna natin siya. And kapag na-drain na po ang ating sweet peas, ihalo po natin sa ating bigas. Ayan. At syempre, hindi mawawala ang ginisa mix na ating imi-mix. Ayan. Ayan, ginisa mix po yan. Ayan, ilagay na po natin lahat. Ayan, konting, para may lasa-lasa, lagyan po natin ng ating tentay patis. Ayan. Ayan, tentay patis. Ayan, ganyan. More. Para may lasa. May lasa yun. Ayan, para po tayo nag-fried rice, mga ma'am sir. Ayan, lagyan natin ng konting toyo. Ayan. Konting-konting toyo po yan. At of course, konting oil. Ayan, konting oil lang. And then, syempre, ihalo-halo natin ang bigas at ang ating sweet peas. Ayan. And pwede nyo lagyan ng buttered vegetable, pero hindi pa tayo nakabili ng buttered veg kahapon. Ayan, so ayan na po ang ating ano. Pwede rin naman natin lagyan ng butter. Ayan, konting butter. Ayan, butter. Ayan, isa lang na po natin siya. Of course, takpan natin siya. Hintayin hanggang kumulo. So, habang hinihintay natin ang ating rice ay mag-coffee po tayo muna, mga ma'am sir. Ayan, coffee in the morning ng James para healthier the better. Ayan. And so, kumulo na po ang ating rice. Ayan. So, halo-haloin ulit natin para ma-mix yung yung green peas para ma-mixture. Ayan. Tapos buhayin at iitan ang apoy. Ayan. So, ayan. So, ganito kaliit yung ating apoy kasi iniin na po siya. Ayan. And so, we're done now with our rice. Our pop rice. So let's move on to our viand. So our viand, we have here the photo maker, and egg, and of course the ham. So I'm going to show you how I am going to do the breakfast of today. Ayan, microwave po tayo. Microwave po ang ating process ngayon. So we're going to put a little on this, like that. Ayan. So we're going to put, yeah. So the ham that I'm going to be using is the cooked ham. Okay. And then we're going to put our egg on top of it. There you go. So like that. Just put on the egg on top of that ham. So gagamitin po natin is cooked ham. Ayan. It's like that. And let's put seasoning to taste. Ayan. So we have ginisa here in the Philippines. Ayan. Konti-konti lang. Ayan. And now we're going to move it to the microwave. Ayan. So let's put it in the microwave. Now we're going to prepare for our pan. And painitin natin ito ang medium heat because we're going to be cooking the Shanghai lumpia. Shanghai lumpia baka naman. And we have here the palm oil, claro palm oil. So let's put it. Ayan. Let's check kung mainit na po siya. Ayan. So mainit-init na siya ng konti. So lagyan na po natin ang ating Shanghai lumpia. Ayan. Shanghai, ang ating Shanghai. Ayan. Hawakan lang, char. Huwag hayaang mazunog, like me. Hinayaang mazunog, ayan. Until golden brown po tayo. Baliktarin. Ng bonggang-bongga.
Ganyan siya. Ayun, so dahil brown na siya, hanguin na natin siya. Sa ating, lagyan po natin ng tissue para higupin ang mantika. Ayan, so that's it. Then hinangutan po natin ang ating egg, ang ating itlog sa ating Ayan, so we're done with our cooking for today. So, and then we're going to get the rice. And so that is our breakfast for today. Ayan, so if you wanted to see more quickie breakfast, please subscribe to our YouTube channel, Papa Johnny Gatawa. Ayan. Subscribe and like, share, comment if you like this video. And let's eat and have a bonggang breakfast. Halina kayo, kain na tayo. Halina. Kain na. Ayan, so guys, so kain na tayo. Ayan, yan pang ating breakfast for today. Ayan, wala namang kakain. Wala ba kakain dyan? Halika na, boy. Halika na, boy. Kain na si Shashi, boy. Ano, tinikman mo na? Tikman mo na para i-judge nila kung masarap. I won't make a heart, no. Where is your